And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files Halloween Special. Tuwing bago ako matulog, merong Hi, DJ Rocky. Ito ay hango sa totoong pangyayari. Ano mang pagkakaparehas ng pangalan o lugar, nagkataon lamang at hindi sinasadya. Itago mo ako sa pangalang Popoy. At ito, ang aking secret file. Nagsimula ang lahat nung naging barangay tanod ako dito sa lugar namin. Normal naman ang pamumuhay ko. Tandang binata na ako sa kadahilan ng ako lang ang nag-iisang anak ng mga magulang ko. Nung tumanda na sila, ako na rin ang nag-alaga sa kanila. Kaya hindi ko na naisipan pang magnobya o mag-asawa pa. Isang araw sabi sa akin ng inay, "Anak, mag-iingat ka sa bago mong trabaho. Maraming masasamang loob dito sa lugar natin." Paalala niya sa akin. Umalis na ako ng bahay at nagtungo sa barangay hall. 9 p.m. Kasalukuyang humihigop ako ng mainit na kape sa outpost sa madilim na parte ng lugar namin. Dumaan ang isang motor na may sakay na 2 lalaki. Hindi ako gaanong nag-abala para usisain kung sino ang mga yon. Sumunod na nagdaan ang isang babaeng mukhang kagagaling lamang sa trabaho. "Magandang gabi po, Manong Tanod. Pwede po bang magpahatid hanggang dun lang po sa kabilang kanto? Nakakatakot po kasing dumaan doon sa may madilim na parte ng daan na to," sabi ng babae. "Nako, Iha, di kasi ako pwedeng umalis dito sa pwesto ko. Pasensya na, wala bang susunduman lang sa'yo?" Sagot ko sa kanya. "Manong, sige na po please, wala pong susundo sa akin eh." Tugon naman ng babae. "Nako miss, pasensya na talaga." Muli kong pagtanggi dito. "May nagdaan naman dyan kanina kaya siguradong ligtas yan." Dagdag ko pa sa kanya. Dismayadong tumango at naglakad na lang ang babae. Tinanaw ko pa to hanggang sa mawala na ito sa kadiliman ng daan. Makalipas ang 2 oras. 11:00 ng gabi, dumaan muli ang motor na kanina'y nagdaan sa harapan ko. Nagkakasiya ng mga nakasakay dito at binusunahan pa ako. Kaya binaliwala ko lang ang nangyari. Natapos ang duty ko ng gabing yun. Kinabukasan, pumutok ang balita na may ginahasa at pinatay na babae sa daan kung saan ako nakapwesto kagabi. Agad akong pumunta sa lugar ng krimen at doon ko na nakita yung babaeng nagpahatid sa akin kagabi at yung babaeng napaslang ay iisa lamang. Agad akong inusig ng konsensya ko. Kinagabihan, nagpaalam muna akong hindi muna papasok sa trabaho. Masama kasi ang pakiramdam ng nanay ko. At dala na rin ang nasaksihan ko nung maaga pa lang. "Anak, magpahinga ka na rin pagtulog ko," sabi sa akin ni inay. "Opo, inay. Sigurado po bang ayos na ang pakiramdam ninyo?" Tanong ko sa kanya. At sinagot na lang niya ako ng pagtango. Naganda na rin ako sa pagtulog ko. Nagpatay ako ng ilaw sa aking kwarto at nahiga na sa kama. Dadalawin na sana ako ng antok nang bigla na lamang may malamig na kamay na humawak sa pako na nakalabas sa kumot. Hindi ako makagalaw sa sobrang takot. Nilibot ko ang paningin ko sa buong kwarto ko. Sa isang sulok ng kwarto, nakita ko siya. Yung babaeng ginahasa at pinatay. "Isa kang duwag. Inutil kagagawan mong nangyari sa akin," sabi nito sa akin. Malayo siya sa akin pero parang
na ibubulong nito sa tenga ko ang mga katagang binibitawan niya. Nanginginig na ako sa sobrang takot. Nawala rin naman siya nang imulat ko ang mga mata ko. Pero hindi na ako naging katulad ng dati. Nang dahil sa pagdalaw niya sa tuwing bago ako matulog. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Popoy. At ito, ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.